Dalagbago fresh. Bungan fresh. Sarap din. Very masarap na gusto. Whoops! Careful, baby! Can play na alone. Maya. The Meron paksiw. kaming po to Maya. Yung paksiw. Sarap niyan. Yan na Puto-Maya. Puto-Maya. Iinom lang tayo ng gabon after this. Para hindi tumaas yung sugar. Bo. Okay. Hala, let's go. Good morning, guys! Welcome back naman sa aming panibagong vlog. Good morning, guys. Ayan, for today's vlog ay noong nakaraan ay nag-upload tayo ng mukbang eating show na pusit. And for today's vlog naman ay mga fresh na naman tayo. Favorite ni Daddy This na is not fish. an ordinary fish. Ano siya, yung talagang yung mga matitinik. Ayan, kita niyo naman. Tapos, yung ating sausawan pa rin nakalagay sa bagol. At shout out kay Mary Joy, yung isa naming client na nagbigay nito. God bless sa'yo, ma'am. At meron din tayong Puto-Maya. Yes. Yes! Ang napakasarap nito ay ang guso. Yes! Grabe. Ayan, so itong mga organic plates ay bigay din niya. Yan. So that's it. Up. No, baby. Magkuha di kong ganda di. Chili. Tapos meron tayong sabaw na tinola. Chili, Daddy. I forget the chili. Thank you, Lord. Alam, mahulog. Puto-Maya, ayan. No, baby. Puto-Maya is very organic kasi nilagay sa dahon. Ayan, napakasarap. At itong talagang gusto ang nagdala ng bida. So, thank you Lord for this food. And salamat sa mga blessings na inyong pinagkaloob sa amin. Naway pagpatuloy niyo pong ibibigay sa amin ang mga blessings kahit hindi namin hinihingi. We'll just only keep on praying, not begging. So, thank you so much Lord at bless ang aming foods at aming pangatawan ng buong pamilya at sa mga lahat ng tao na hindi dito sa mundo. Okay, wala mang trabaho, mayroong trabaho. I-bless niyo pa rin sila Lord. In Jesus name. Amen. So, kain na tayo. Ayan. Dali. Be, ako ikukusan na, be. Ayan lang. Kulang. So, meron tayong mais. Ito, fresh. Ang pangalan ng fresh na to ay dagbago. Grabe yung sarap. Tapos po na ito. Agoy. Paano kayo mong pande? No, ha? Uy, where's your toy? There.
Okay. Sa 𝗟𝗚𝗕𝗦𝗘 ay nire-ready niya pa si baby. Love! Padool. Ikaw. Oops. Buka na ito, okay? Yan lang kay. Nagkakala ka man siya gapon. Grabe ang sarap. Bugnaw mo? Tungkol siling pan. Ito yung bangon? Sana. Yan ang sabaw? Tumakan. Wala, ito initon ba? Alam? Uy. Saan ka bugnaw? Saan ko nang ko pa? Hindi man kayo bugnaw. Good lang. Okay. Una yung pinaksyon eh. Naisa. Pa daw. Kato, init-init to. Namin ito pinaksyon. Ayan o. Dalag bago fish. At meron din tayong timbungan fish. Sarap din. So, sa mga hindi pa subscribe sa aming channel, please do subscribe. Please do consider subscribing. At like and share rin sa aming mga videos para marami pa ang makapanood ng aming mga mukbang interview. Yan. Yan. Paksiw yan. Meron tayong okra. The okras. Ay, itong aming okra ay fresh from the farm yan. Yes. Sorry eh. Yun nga makita, diya. Oh. Gira na ang sakto. Diya, kabot. Lisod man. Sige. Fresh from the farm. Kasi sariling tanim ni Papa. That's it. Napakasarap nito talaga sa prito. Wala na? Na. It's better. Malakas ang ulan, kaya hindi kami makapagtrabaho ngayon. Kasi laging umulan dito. Init na. Sarap sa fish, guys. At itong nasa aming likod pala, yan yung mga computer units namin. Yung sa computer business namin. Yun yung kauna-unahang business namin na 𝗟𝗚𝗕𝗦𝗘. Yan. Na yan ang nagbigay ng mga pangangailangan namin. Kasi napakalakas niyan dati. Kahit ngayon, malakas pa rin. Kaya sa gusto magpagawa ng ganyan, PM lang kayo. Si Bibi ang naglalaro. Na mag-isa. Oh yes, plastic. You find one? Okay. Very good, Bibi. Guso. Is very masarap na guso. Whoops. Careful, Bibi. Can play na alone.
tumaya. The Meron paksiw. kaming po tumaya. Yung paksiw. Sarap niyan. Ah? Si baby pinauna na namin pinakain. Mm. Mm. Pero mandako na juga siya no kanang ganahan na siya mugawas dito. Mugawas baka siya no. Dos eh. Lupad na. Sa ginana oh. Ang lablab gapon rap. Sus dritso eh. Grabe halaya Yan man. ka. Niya sa ilang pultahan. Gani. Dagan ba niya dritso? Dito may hagdan. Lupad lagi. Lamba. Lamba. Magana sus kay hilay ra. Yang pagkalamba. Wala no. Wala na pamulit lang dito sa hagdan. Bite the baby. Yan. Naglalaro lang siya. Bibi! Bibi love! Super love love! Come here! Sarang mo sa amin. Super love love! We want to see you! Where are you? Where are you? Charan! Ka-sweet na lang eh. Ka-very sweet na lang eh. Muraganan ko mo taste sa putsumaya. Yan na po tumaya. Fatamaya. Iinom lang tayo ng gabon after this. Para hindi tumaas yung sugar. Gabon. Alam niyo yung gabon? Gabon na talim. Yung mga dahon niya, nilaga. Boss. Wow.